Surprise, motherfucker! Mga linya ginamit sa flip-top kinuha. Test beats. Gasgas na sa amin yan, boy. Oh, ang lalim. Yun na yung sagot sa warning. Forte ko to, hoy, kukulangin pa yung bobong rhyming mo, Coco Martin. Pasalaw daw, cringy grabe. O baka pa sa bara, di na bali. O sige, dawit natin si daddy niya, easy matic na GG pare. Eh, paano ako din sinapi ani Itachi na nag-izanabi kay Glock pa inilapi. Tumingin ang taktik at ayun sinampal ng dictionary. Kumagat ka sa bitag, why na-expire pati flow mo tinangay. Kaya ba yung sagot offbeat na ayo pala yung tunog na yung inaray hilakbay. Binigyan ng B, was expecting for an A game. Yung ibabalik at papakita niya yung narinig ko si E. Pinakita di kalidad di paano kasi tayo di pantay. O ganyan kids ha, gumamit ng tinta, sukatin ng pinag, kaiba na bida sa tunay na imba. O tamang daing ba sa sakit na inabot sa kiininda o tahan na iha ay dun yung kain ka so ako'y naimpacho sa wak na timpla. Sorry Glock, sinubok mag-Ingles, fearless, gusto magpa-impress, deep west. Heard you entered real fast, made a quick blast, but this nigga sounded too depressed, take a deep rest. Tululaway ka ulit, di gets, o experiment ulit, di best. Really trying his best, so to spit trash, I do teach fags, so to English, wanna free test? Bata na to, di ka 6-footer. Ang tanga mo po, si Nate Robinson, ba kilala mo? O baka champion din, nakagaya, oops. O musta, yun yung panahon pa na ikahusga. Kasi nung ahon, di ba adong ka? Nung natapos ay natalo ka sa pustayos ba? O triggered na, okay pa ba? Okay clap back mo'y solid. Damn, dickhead, mas na greater pa. Hoy, grade 1 ka. Ngek, ang labo mo, di ba deads ka na boy? Ba't bumangon to? Dito disback hoy o pahabol ko. Dilagyan ko na ng pako, kabaong mo. Di na may paliga o siya sa halika. Di ba panay ang PM mo kay Enigma? Ikaso lang scene ka. Tas ngayon kunwari di mo bet. Pati si Looney kinulit. Di nakaabot sa tryout si Bugret. Paano mahina signal sa piso net? Time na boy. Lupit din ng iyong guro. Pati ba ako dinuduro? Ano sinusubo? Sa'yo nang yung pinuno. Pero wala akong tinuturo ha? Mga linya o tira, sarili ko pinaghirapan na tinuno. Pinupunto ko tinungo, kuto nang ako lang nagawang mag-isa yung niluluto. Daming hit daw nila, ang lupit ng karera. Nasayaw daw ng kids, wow, mga in-improve na dancing queen Macarena. Yung sagot mo weak, alang kwenta, kahit pa na may sagip ka pamilya. I just you sa beat, paano repa, game pasagera, kita kids a cappella. Bars Multi Wordplay Metaphor Auto-tune XB Jejemon Flip it on the beat. Ngayon pa lang magpapaumanhin na ako kasi baka ulo nyo masira ko. Maninipa ako ng mga nagsabing mahina ko. Makinig kayo bihira to. Madalas na marinig sa kanta na pakilig kasi malikot ang diwa ko. Iba yung pinapakita ko para di nila makita na may tira ko. Di nakita nyo, madulas ang dila ko. Kaya pagka pumitik klaro, kung usapang linya naman mabisa. Kaya gusto nila makabisa lo. Di man ako magaling kumanta pero hindi to pipiyo kasi nagkisa ko. Pag ako sumargo pala sigurado kahit lapis lang mga gawing tapo. Buti na nga lang na ang ngiti pa ko. Kahit ang dami na nila mga ngiting aso. Inaasinta ko, kaso di sila asintado. Kaya di ako apektado. Iba mag-isip kasi laking kanto. Papato lang ako kapag kikita ko. Kaya minsan lang ako maging gago. Pag yung kabaliw ako binisita ko. Kung usapang multi mabuti na lang na parito ka halika papakita ko. Dami ko kasi itinabing bago. Kung susumain siguro ano na pong sako. Tsaka balita ko galing sa bibig nyo madali ka mo. Kasi gagawin nga to. Pag hindi nyo nagawa para nyo na rin inamit ninyo kaya na itumba ko. Bars, nasatap na mga flip. Hindi marunong magdamit, inuuna yung salawal sa brief. Lahat galing-galingan at baliw-baliwan para mapansin ulit pag di na sila click. Mga barbero na hindi marunong magupit, dinadaan na sa kulit para masabi malupit. Pare-pareho na yung trick, para sa nyo mga para masakit. Bibilib lang ako pag nailapat nyo sa beat. Madami magagalit dyan pero bago makalapit matik yan, punit-punit. Kaya nagagalit yan, walang avid fan.
At wala ring pan sa piso net. Kita-kita na naman yung difference sa kanila pag kami gumawa, hindi pilit. Tas kung sino pa yung mga silhouette, nagpapanggap na matigas pero galawang impotent. Pero yung mga legit nakakasama ko sa pick kasi nakakasama ko sila sa gig. At yung mga naiinggit hindi sila makadikit kasi hindi nila maamin na nabibilib. Kaso halata na kid, mga galaw na weekend hindi kayo masasagit. Sa makatuwid, may pag-asa na sila makatawid. Pag yung pangalan ay kung saan ay kakabit. Ganito dumikdik, siksik, mabigat sa dibdib. Alam kong hindi nyo to in-expect. Inakalit yung gawa ng incheck, kaya wala kayong ideyang ganito kalintek. Kahit na sa mga libleb, kumakalat na pangalan na may nabinitbit. Habang yung mga gumigit-git ay nakakalat kaya minsan parang ang sarap nila iligpit. Puro parinig, kala nyo di ko naririnig. Madalas kasi hindi na lang ako umiimik. Matagal na panahon ko nang gusto mga labit. Kaso iniisip ko may bata na nakikinig. Pag ako nagpaulan ng bara ay hindi pilit, unlimited. Kahit yung bawat titik ay hindi tinitipid. Nagdidikit-dikit, ngayon mag-iisip ko kung bakit ganito ako mag-isip hindi nagigipit. At kahit na nakapikit, nakadilat o tirig man na mata, wala ka na masisilip na ikorek. Isipin mo na lang kung paano ko sinetay-hitay yung salita para napunit ang damit. Ito na yung katotohan na masakit na nung kami umentra, yung mga bida ay naging extra. Nagbukas sila na pag-iwanan na ng petsa. Ito yung ebidensya, laki ng diferensya.